Alam nyo guys, sobrang lutong-luto niya. At yun talaga. Yun yung ano sa loob. Man, lasang-lasa. siya. Samahan niyo kami.
guys, nagkakamuta ba? Alam nyo guys, sobrang lutong-luto niya. As in talaga. Yun yung ano sa loob. Lasang-lasa. Yung mga, alam yung tanglad. Yung sibuyas. Tapos, minarinate pa natin dyan ng overnight. Sinangag. Fried rice. Sobrang sarap niya guys. Alam mo yung buto niya natatanggal sa sobrang lambot. Hindi mo na kailangan bumili ng lechon sa labas. Pwede ka naman na bumili ng manok, tapos babad mo, lagay mo sa kaldero, baliktad-baliktarin mo siya, tapos saka mo siya lutuin. Takpan lang. Basta bantayan mo lang siya na hindi masunog. Yun lang. Perfect yung ngayon sa quarantine eh. Parang medyo, lalo na kapag may birthday, gusto nyo mag-lechon, pwede na to oh. Bilis na ba? Wala na. Wow, sarap yun yan. Wala na. Tingnan nyo yung buto. Sobrang lambot niya lang yun. Wow. Pa-rice kami. Napadagdag sa rice. Edgar napadagdag sa rice. Masarap yung balat niya. Guys, naubos namin yung isang manok. Alaki nun. Malaki ka. Ayun na nga guys. Kamuntikan na namin maubos. Yung kanin na naubos. Isang buong manok. Sobrang sarap niya. Kaya guys, subukan nyo. Promise, sobrang sarap niya talaga yan, oh. Sobrang sarap niya. Alam niyo yung lechon sa Chooks to Go? Yun, ganun yung lasa niya. Promise. Papaalam na kami. Paano ba yan? Busog na kami. Sana din kayo magluto at sana mabusog din kayo. Kagaya nito. So, papaalam na kami at hanggang dito na lang. At huwag niyo at kung hanggang ngayon nanonood pa kami kayo sa video namin, ha, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aming channel.
like and comment sa baba ha. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe guys para lagi tayong kakain ng mga gaya nito, lechon or ano pang pwede nating lutuin guys. Paalam na kami at nagsasabi, may tiyaga, may lechon. Yun na yun. Bye guys! Bye!